Grabe ang init. Bakit ang init? Ha? Bakit mainit? Kasi ang hot ko. Hey guys, burn out kasi ngayon dito guys. Tsaka worse, wala pang tubig. Walang iya. Ay nako. Malasunod na napainit. What's up mga buddy, this is your buddy on your screen again. And welcome back to my YouTube channel. Whew! Grabe mga buddy, grabe talaga. Napakainit talaga dito buddy kasi walang kuryente. Ngayon hanggang 6 PM pa daw to. Tapos wala pang tubig, grabe. Nasaan ba yung mga tao dito? Wala. Saan ba yung mga tao dito? Ba't nawala yung mga tao dito, mamen? Nasaan na kayo? Woo! Eyo. Woo! Yung tao, nasaan ba yung mga... Nawala yung mga tao dito, mamen? Yung! Init, mamen, napakainit! What's up, Kuray? Kuray pa nga. What's up, Kuya Roy? What's up, Kuray ko? Kuray ko. What's up, buddy? Kumusta, buddy? Sobrang init, buddy. Ano yan sa'yo, mag-exercise? Ay, patry ko Oh, naman. sarap nito, buddy. Ito lang yun ang ginagamit ko ngayon, guys, itong goma para ano, dun ka sa dulo. So, saan man ako ni? You just like this. Ana? You like this and then you pull it to the side. Ana? Oh, perfect. Oh, 1. Oh, go ka na 20. Eh, di ko sakit man. Sakit saan ba masakit? Diri. Dito, di ba? So, ito yung magkakaano ko dyan, guys. Body reveal po. Magkaka-abs ako. Pero may mga kakilala akong may abs. Sino? Nasa loob ng sasakyan. Nandyan sila sa So, loob? interviewin mo. Anong sikreto nila? Nasa loob pala sila. Reset, tagpa-aircon nila yung mga kulukoy, oh. Copyright music. Grabe. ginagawa mo dito sa sasakyan ko? Sito pa chilling-chilling ramo. Grabe kainit sa sulod. Tapos nagpa-aircon naman yun, oh. Naghihukas ba yun, oh? Kaya naman mga dagkong lawas. Dito pala, napakalamig ng aircon dito, mga buddy. So dito tayo mag-i-standby. Nias aircon, eh. Samay, anong ginagawa natin dyan, buddy? Ano tayo ba din? Nag-chill lang. Chilling like Brown out eh. brown out nga yun. Kamara, mga tagurag stick ko, bi. Kom. Stick ko. Buraho, gino. Stick ko. Pinta ka. Namias sa stick ko, eh. Uy, ano sekreto nyo? Bakit ang lalaki ng mga katawan nyo? Kain lang ng marami. Sa magkapatid na to, kumakain lang daw sila ng bato noon. Simento. Grabe. Wala kasi, Kaya bato-bato yung mga katawan nito, guys. bato na may simento. Ang katawan ko kasi ano, ang nipis. What's the technique? What should I do? Kain ka lang marami. Ako, kapag kumakain ako ng marami, tayo ako ng tayo, eh. Problema doon. Ma? Yan ang problema ko. Balig, mukha na ko. Basta aircon yun ba, tugnawan ko. Hala, gusto ko sa to. Lala. Hala, sa ron. Wala. Nag-alarm na. Uy, naunsa na na. Sa mali. Wala. Uy, basta na nag-alarm na sa inyo ba? Wala man. Uy! Ako ba ako ano eh? Sino ko natuslok? Tulang mawala, di ba? Work ko lang. Direct ka na mo. Work ka. Mo eject. Oh. Kasi mulok. Uy, nawala na. Log. Sa to. Sa ngayon mga buddy no, kasi ba round out, ika-car raid natin ang car ni Kuya Roy. Di ba? Car raid na lang no? Car raid ba? Car raid. Ay, car raid. Kung makikita ninyo mga buddy dito, Hindi namin nakikita. napakadaming tuslokanan. Kasi tagal sa tuslok. Oh, Buttons. Pindutan. Pindot. Maraming pindutanan. Kaya nito.
Sama na. Uy! Lah, Wala. Sige, ito. ilang, ay grabe, uy, tabangin ko diri yaw. Uy, ate, yung ano ba ni? Uy, tabang. Sa maron. Ang airbag na, ang airbag. Pagtaro, makasig malupad ba ni? Pag mo, pag seatbelt, pag seatbelt. Ay, pag seatbelt. Seatbelt. Tabangin ko di. Ano, seatbelt, Ang seatbelt. sarap kay ni. Uy, grabe, magipahigda naman ini. Uy, lagyan sa naman. Uy, wala. Nag-vibrate na. So, wala daan. Yun, daan. Wala lang ni Abante. Woohoo! Tanaw, tingnan nyo. Ganun to ka-high-tech, oh. Chilling. So, tindog na ko ani, oh, di ba? Yun. Oh, so di ba, kung nakikita niyo dito mga buddy, napakadaming buttons. So, tingnan natin kung saan to, para saan to. Para saan ba yan? Tingnan nga natin, asan? Asan niya? Ulo! Bubukas yung bintana! Amazing! Siradaan, kaya basig mo sirado ang ano, ay magawas ang aircon. Next button. To. Para saan ba to? Hala, wait, gulang ganap. Asan yun? Yun, bumukas dyan sa likod. Amazing! Woo! Magic. Tapos dito, Magic yan. kasi napakaraming button dito. Dapat pindutin natin to lahat. Kani, asa man eh? Yun! Amazing, right? Buddy, dili. Ano kaya ako sa'yo? Amo magituslok-tuslok ang imong mga pislitanan dere. Wala. Ay gituslok nila, gipahigda ko nila. Dili may mga tog. Burgos. Ang ganda. Dire rami magwaton na. Lo. Lo. Siya. Woo! Ah! Guba gini. Guba lagi ni sakina ni Kuya Roy. Unsa una pagtanan? Ang all. Na may kuandre kani murag X. Okay daw. Dati slow ko na ko ah. Lo. Diyos ko. Dagan na ni ron. Sige daw. Lalo. Sige daw. Ika na auto. Lolo, liditsu. Nagubo. So, tapos na po ang tuslok-tuslok. Baka makasira tayo dito. Tapos, alam nyo ba? Ito parking. Ayaw, no, yung magagan. Magagan na ni mo. Mahal ra ba ni? Diyos ko Lord. Tapos dito mga buddy, kung makikita nyo na yung Bluetooth. Your Bluetooth device is ready to pair. O, tuslok ko ni mo na. Oy! Guys, di ba? Stop! Copyright music! Copyright! Minus points. Minus points tayo dyan. So, grabe di ba? Kung nakikita nyo, napakamit no? May ano, mano. Ako ko nang tuslok ko ni. Mas sarap to ni? Sige daw. Pip, pip! Madungog siguro nila. Tara, paminawa. Tapos buksan mo doon. Buksan mo doon. Buksan natin. Sige. Sige. Tapos, sarap to. Pip, pip! Sirado balik. Ang aircon mo gawas. Yun, grabe. Napakaganda. High-tech. Oh, tapos dito. Wow! Pero ako pwede magawasan eh. Pwede. Asa man pagtuslok kani mo gawas ko diri sa atop. Astiga lalala. Tara. What's up guys? Nandito na ako sa atop. Ay siradiha kay basing maipit akong ulo. So ayan guys, di ba? Napakaganda ng view dito. Init daw eh. Napakaganda ng view. Pwede kayo mag-sightseeing sa car. Law of attraction, tama. Dapat damdamin natin kung ano yung feelings ng may ganito. Yung future car na ako. Ano si pangalan ni Kuya Roy? Uy, maipit ko! Subaru, baka naman. So dito mga buddy, napakaganda. Balik ka dito kaya ang aircon ni gawas. Nara, maipit ko ba di? Saan ba na pagka-close? Matik yan, buddy, grabe, matik. automatic. Lo, amazing! Lock the door. So kung makikita ninyo dito buddy, meron tayong magandang car sa atin to ngayon kasi ako yung nasa driver's license, ay driver's seat. I got this driver's license last week. Ay nga nakaganda no? So ngayon mga buddy, dadamdamin natin kung anong feeling ng my car. Kaya ayon, it is a law of attraction. Di ba buddy? Law of attraction kasi ikaw, darating yung araw, magka-car ka na rin eh. Siyempre ako! Tayong lahat!
anything you want will be yours. Chardi data na. Di pala lahat ng gusto mo makukuha mo. So kailangan lang nating damdamin. Kailangan nating magsikap sa mga bagay na gusto nating makuha, mga buddy. That's why right now, I am starting my dreams to become true. Tama ba, buddy? Tama kayo. Yung tamang-tama. Kasi dyan sa likod ko nakikita nyo, nagda-grind yan sa editing. Yes. Grinding edits, mga buddy. Edit namin yung video namin ni Buddy. Yung mga buddy, ganyan tayo kalakas. So that's why, mga buddy, padayon. Tagalog sa padayon. Padayon, buhol. Hindi, sa Tagalog sa padayon. Comeback. Dili, English man padayon. Continue. Dili, kanang Tagalog. Tagalog. Padayon. Pagpatuloy mo. Yun! Ipagpatuloy mo ang pangarap mo. Strive harder, strive hardest to the max level. Bakit? Para matupad ang pangarap mo, kailangan muna nating magsikap. Magsikap. Sikapin natin magpatuloy sa ating mga pangarap, mga buddy. For all the buddies Pagpatuloy. out there, yun, pagpatuloy, pagpadayon. Ipatuloy. To all my buddies out there na tumitingin, ay nanonood sa vlog na to, kailangan natin magpatuloy para sa ating pangarap. Do not give up. Like that person at the back, nag-i-edit yan eh. So yan guys. Grabe, master editor. So, mga buddy, laban lang guys, and I love you all kasi love is in the air. Nakataka-taga na din ba? Tapos mudagan bitaw nino. Nakataka-tag kunit ani ba? Let's go! Imuritso dito. Woohoo! Kasapan kitang Kuya Roy. So Kuya Roy, huwag ka mag-alala kasi kami ang may-ari ng car na to. Kasi kami yung nakaupo sa atubangan, sa harap. Kaya mga buddy, mahal na mahal ko kayo. Maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe, nag-views, nag-watch ng aking YouTube channel at monetize na tayo. May advertisement na tayo. Kaya wag niyong i-skip yung mga ads dyan. Baka lang naman. Baka naman. Ay, skip ba? Ito na. Ano skip ba? Subscribe mo duro. Subscribe ko naman. Kaya skip ninyo. Ayaw. Wag. Wag talaga mga buddy. So thank you so much for watching me. So don't forget to like, Share! Subscribe. and comment on my YouTube channel pala, mga buddy. So I am Nathanielon. I'm Jabet. I'm James. Kita-kita tapuhon, mga buddy. Peace out. Woo!